Ang lapit ni Pansit. Boboy. Overshoot. What's up guys? Good morning. Time check. Anong oras na ba? 8:57, late na ako. So, eto guys, on the way kami sa punta kami ng Karamuan, Kamsur. So, this is my second time ride. Pero kasama ko lang ngayon si Sherwin and Beto and Francis, also Francis, yung bagong may-ari ng NS natin. So first time niya makapunta ron, so nagyaya siya. Actually late na ako kasi 9 o'clock ang call time namin sa Tigaon. So meet up ko muna si Francis dun sa simbahan ng Tabaco City. Sana magustuhan yung ride namin ngayon. Watch till the end. So secure. Okay. Spray muna tayo. Okay. Bilis Ang bilis na po tayo mag-pray. Okay. Uy, shoutout sana ako dito, nag-aaral sa Cope College. BS Nursing, kinukuha niya. Wow! Dami estudyante. Asa na ba si Pansit? Andito yun eh. Dito daw kami magkikita. Wala pa sila ako eh. Pagkas muna tayo guys. Utang. Ano ko? May pasero? Ha? Karamuan. So pagkas muna tayo. Magkano kaya full tank na ito? So 63 full tank. Ito tingnan natin kung magkano yung gas natin papunta ng Karamuan, Kamsur. So ilang liters kaya to? Dito talaga ako nagpapagas eh. Pag naglalong rides ako, dito talaga start ng pagas ko kasi mura dito. And syempre only Petron ako nagpapagas, pero may mga iba naman na nagpapagas ako. Depende, pero mostly sa Petron ako. Ay 500 lang oh. Ako na yan? 580 yan, 580. So you guys, 580.25 yung ginas natin. 9 liters lang siguro, may natitira pa tong more than 3 liters. Meron pa pala tong reserve na 3 liters. Almost 3 liters I mean. So yun guys, punta na tayo sa plaza kasi doon ako mag-aantay. Saan pasero? Ha? Siyempre. Sige na. So yun guys, kung napapansin nyo, meron na naka-indicate na parang warning sign dito sa dashboard ng motor. Dito kanina eh. Yun po yung warning niya na empty na yung yung gasolina nyo. So although meron pa naman siyang reserve, pero yun nga, nag-warning siya pag 3 bars. So wala yung kasama natin. Nasaan kaya gago na yan?
Sorry. Hindi siya gaga. Ano kaya yun? Loko na yun. Kanina pa ako dito eh. Few inches later. Loko, andun pala sa unahan. Takot magpainit yung bakla. Ang bakla! Tiganap na ka? Nagano ka na? Yun ka? Yun na. Okay. So guys, on the way na kami to Karamuan. Siyempre, dadali muna kami ng Tiwi, dan Horoan, dan Karamuan. Sa amin, Tigaon, yan. Mapupunta doon. Few inches later. So malapit na tayo dun sa meetup. Simbahan papunta ng Karamuan. So andito na tayo sa Tigaon. Alam ko, Sherwin, nainip ka na. Kadigdi kayo? Ay digdi, palan. Mali-mali na naman tayo. Kung dyan na si Sherwin, nagmumura na yun. Ayun nga. Sorry, Sherwin. Ay, wala ka mga camera? Uli na ako. So, andito na tayo. Antayin natin Sherwin. Tagal na namin. Cheers! Yan, Karamuan. Pagkaway tayo sa Karamuan. So yan guys, sa unahan natin si Sherwin. Naka-Dominar 400 din. Same kami ng model. Then si Francis second. NS 200 na malapit. Dati po natin siyang kabayo before tayo mag-upgrade dito kay Dudung. Kay Domeng. So nagantay din siya ng isang oras daw. Bang! So na-experience mo ha. Aso na naman. Aso everywhere.
Ang lapit ni Pansit. Boboy. Overshoot. Ito may lubak dito eh. Ito ko na lubak last time. Yun. Alang nga, nang-spray ka. Daming aso. Parang na-experience ko yung experience ng iba kay Pansit. Talagang tumatalsik nga na yung tubig. Bang! So bali nag-aantay yung isang kasama natin doon, si Bito. Baka doon din si Richard, isang kasama natin. Bale pala guys, ito pala puro kami mga dance instructor. Yes, professional dance instructor. Si Francis, si Sherwin ako, saka si Pito. And also yung pamangkin ko rin, kaso hindi nakasama kasi nga busy eh. And also to Vince, busy eh, sa chicks. Ako pinapayagan talaga ako mag-rides guys. Basta lagi lang safe. Hinaamoy akong clutch. Siguro may bus sa unahan. Pwede. Sabi na nga, truck pala eh. Amoy pa lang, alam na dis. Babad siguro to sa clutch. Since na first time dito ni Francis, hindi niya pa alam yung kalsada dito, parang sungkaan. Ito guys, ang dulos niyan pag ganyan. Ito na naman tayo eh. Dumadan na kami, di naman kami maakas. Makikidaan. O yan, di maakas ha. Eh, ini si Francis na. First time niya kasi dito eh.
Mamaya daming lubak dito. Nakakatakot ang daan dito. Bang! Siguro nakakatakot dito naman paggabi, no? Patingin nyo guys. Uhoy! Tubig. Eh, madalas din yon yung mineral water. Kanog yan si Francis eh. Eto, kalabaw, kompleto na. Bang. Kabayo na lang. Kabayo na lang par. Malapit na kami sa Malubak. Ito, nag-i-start na yung lubak. Sabihin naman ito ni Francis, doon tayo dun sa walang lubak. Kasi sabi siya kanina, doon tayo sa walang aso. Bang! Kaso puro may aso eh. Ang laki ng truck. Woohoo! Lubak na naman. Ito yung nag-start na yung lubak. Uy! Ay, lubak! Ambon. Kamot no si ano eh. Magkanditi ka dyan par. Heart ka pa. Bang.
Sige na, picturean ta ka. Picturean ta ka. Ito na yung sinasabing lubak. Marami po dyan sa unahan. Aso na naman. Dito ko konti lang aso. Yung kanina talaga ang dami. This is an adventure. Uy, ulan. Ito yung sinasabi namin. Ito walang choice, wala kang masisilungan. Dati hindi pa to ganito eh. Dandahan. Bagong linis yun. Bang! Ito yung sinasabi na literal na ano, adventure. Adventure to ah. Off-road. Bang! Mas grabe ngayon kaysa dati.
Minto pa talaga sa gitna, no? Boss. Uy! Aso! Pang! So hinahanap namin yung bahay ni Bito. Alam na ata. Saan ka ba, Pito? Naliligaw na kami. Ito guys, taga Bicol ako pero di pa ako nakakapunta rito. Maganda rin na mag-rice talaga kasi napupuntahan mo yung hindi pa napupuntahan sa sarili mong lugar. Yes. So hinahanap namin si Beethoven. Taga rito raw eh. Gari pala si Bito. U-turn lang, U-turn. Yan si Bito. Sa mga kasama namin. Ito po, nag-ano kami, off-road. Punta kami sa beach. Ito na yung popular dito na beach resort sa Paramuan. Actually, may pinunta kami dito dati, pero iba daw to. Iba daw sa iba. Tingnan natin. Actually, pinadala sa akin yung video na ito, yung lugar ng resort. And this is my first time na makapunta. O nga, iba nga yung kalsada kasi yung pinunta namin dati, hindi ganito yung kalsada. Ito parang, ewan ko saan ba ito pupunta. Mahiwagang lugar. Patay. Baha. Kaya? Oo, maaari ka yan. So hindi namin kaya kasi baha.
Pwede naman sana, kaso ang problema mababa sa yung sapatos. So sabi ni Pito, ano daw, wag na kasi baka abutan kami ng sobrang taas ng tubig kasi ilog doon eh. Next time na lang.